Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manyu. Taong 1974, Marihatag, Surigao del Sur. Anak ng isang sepulturero itong si Manyu. Buong buhay niya, lumaki siya sa sementeryo at sa pag-aalaga ng mga puntod ng yumao. Habang siya ay tumatanda, marami siyang nagiging katanungan sa kanyang ama. Nakesyo, bakit sila nakatira roon? Ano ang pagkakaiba nila sa mga tao sa baryo? At bakit hindi nila kasama ang kanyang ina? Ngunit kapag naririnig ito ng tatay niya, wala itong sinasabi sa kanya. Misteryo ang ama niya pinuno, at kapag hindi nito tipong sumagot, hinding-hindi mo ito mapipilit. Kaya naman sa loob ng 1.5 dekada, nabuhay siya sa misteryo. At lahat ng nais nito, pilit niyang sinunod na wala siyang kaide-ideya kung ano ang ginagawa nila. Basta kapag araw na may ililibing na yumao, naroon sila naghuhukay at nag-aayos ng huli nitong hantungan. Kahit kakarampot ang ibinibigay ng mga namatayan sa kanila, hindi yun gaanong iniisip ng tatay niya na para bang mas mahalaga pa rito ang responsibilidad na kanilang ginagawa. Basta ang palagi nitong sinasabi, tayo ang tagapagbantay ng mga buhay at mga espiritu. Minanapan natin ito sa ating mga ninuno, at ang ganitong pamamaraan ng pamumuhay ay isang dakilang paninilbihan. Kapag naririnig yun ni Manyu sa kanyang ama, hindi na siya nagsasalita. Alam niya kasi na debate ang kahahantungan nito sa oras na magpumilit siya sa kanyang opinyon. Kaya naman imbis na tumutol at magmatigas, pinipili na lamang niyang sumunod. At sa tagal ng paninirahan nila roon, halos hindi na niya mabilang kung gaano karami ang mga patay na naihatid nila sa huli nitong hantungan. Akala niya, ito lang din ang rason kung bakit siya nabubuhay, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron pa itong malalim na dahilan. Sa pagpasok ng taong ito, nagpatuloy ang kanilang paninilbihan sa mga yumao. Nasa edad 20 anyos na siya noon, kaya naman may mga pagkakataon na siya na ang naghuhukay, imbis na ang kanyang ama. Batid niya kasi na tumatanda na ito, kaya kailangan niya na yung tulungan. Habang abala sila sa ganoong gawain, wala naman siyang napapansing kakaiba, maliban na lang kapag umuuwi sila sa bahay nila na nakatirik sa pinakadulong bahagi ng sementeryo. Bago kasi pumasok ang tatay niya sa loob ng bahay, nakikita niya itong umuupo muna sa harapan ng isang patay na puno na naroon lang sa likuran ng bahay. Sa dinami-rami ng punong naroon pinuno, ang punong yun ang tila bang pinapahalagahan ng husto ng tatay niya. Wala siyang ideya kung bakit ito nangyayari. Pero ano man yun, pinipili niyang ito ay palagpasin at ipagsawalang bahala. Para kay Manyu, masyado nang marami ang mga kakaibang bagay na kanyang nasasaksihan, kaya ayaw niya na itong dagdagan. Ngunit, ilang araw bago sumapit ang linggo ng Semana Santa, nagbahagi ang tatay niya ng isang katakatakot na banta. Isang hapon, nang mataong walang libing sa sementeryo, kinausap siya nito ng pribado. Akala niya noon kung ano lang, kaya sumunod siya rito nang walang iniisip na kahit na ano. Ngunit, pagpasok nilang dalawa sa kwarto nito, agad siya nitong pinaupo, sabay abiso sa kanya na huwag na munang magsalita. Nang marinig niya ang sinabi ng tatay niya, tahimik lang siyang sumunod. At makalipas lang ang ilang minuto, humarap ito sa kanya, bit-bit ang isang punyal na ginagamit nito kapag nagre-ritual ito sa lupang pinagtitirhan nila. Nang maitarak yon ng kanyang ama sa lamesang pumapagitna, dito na ito dahan-dahang nagsalita ukol sa kasalukuyang sitwasyon. Anak, magmula nung ikaw ay isinilang, marami akong bagay na pilit inililihim sa iyo. At ngayong malaki ka na,
Alam ko na karapatan mo na malaman ang totoo. Malapit na tayo sa araw ng pagkamatay ng ating Panginoon. Isa itong paalala na hindi lang para sa mga tao, bagkus idinaraos din ito ng mga nilalang na nagtataglay ng mahikang itim. Matagal na akong nakikipaglaban sa kanila at sa loob ng ilang dekada, alam ko na wala kang kamalay-malay sa mga nangyayari. Pero ngayong malaki ka na at nasa tamang pag-iisip, masasabi ko na handa ka ng malaman ng totoo. Seryosong wika ng tatay niya. Pagtatapat pa nito, na tuwing papalapit ang Semana Santa, maraming mga nilalang ang dumadayo sa lugar na pinagtitirahan nila. Malimit sa mga ito, tao na naghahanap ng mga mutya sa mga pumanaw. Pero ayon sa kanyang ama, na ang mga taong yon ay hindi dapat pagkatiwalaan sapagkat ang mga ito, karga-karga ang kapangyarihan ng kadiliman. Maraming beses na rin itong nakipaglaban sa mga ganoong uri ng nilalang dahil sa pagpupumilit ng mga ito na gambalain ang mga nicho ng mga yumao. Bagay na naging daan para makapatay ito ng mga ganoong uri ng tao. Dagdag pa ng tatay niya na hindi lang mga ganoong nilalang ang kanyang pinoproblema, gawa ng may mas matindi pang panganib na naghihintay sa kanila. At ito ay walang iba kundi ang pananalasa ng mga matataas na uri ng balbal na tinatawag ng tatay niya na itim na anghel. Kaya ito itim na anghel ay dahil sa kabaliktaran ito ng mga anghel ng kaitaas-taasan. Kung ang mga sugo ng Panginoon ay mapuputi at maniningning, ang mga nilalang na yon ay binabalot ng purong kadiliman. Napakabangis din ng kanilang mga anyo kung saan kapag sila'y tinititigan mo, kamatayan lamang ang masisilayan mo. Ayon pa sa kanyang ama, bago sumapit ang unang banal na araw, nananalasa ang mga ito. Wala itong ibang hinahangad sa lugar, kundi ang mga labi ng mga antingerong matagal nang namayapa. Sa sementeryong yun kasi nakalibing ang 6 na banal na katawan ng mga antingerong umiral, ilang siglo na ang nakakaraan. At ang mga antingerong yon, purong mga dibino at pinaniniwalaang hindi naaagnas ang katawan kahit matagal na panahon nang magmula nang sila ay pumanaw. Ngunit ang ganoong alamat ay wala pang nakakapagpatunay maliban sa kanyang ama. Harap-harapan itong inilahad sa kanya na totoo ang 6 na labi ng mga antingero. Minsan niya na yung nabuksan at sa loob ng mga kabaong, naroon ang mga mutya at agimat na walang Panginoon. Naniniwala ang tatay niya na ang mga agimat at mutya ang pakay ng mga itim na anghel. Kusa kasi yung nabubuhay kapag malapit na ang araw ng Semana Santa na kung saan sa mga ganoong panahon, nakadepende ang magiging kapangyarihan nito sa estado ng mga nilalang na makakapulot sa kanila. Ibig sabihin, kapag ang nilalang na makukuha ay masama, magiging masama rin ang mga mutya. Ngunit sa kabila nito, hindi mababago ang kanilang mga abilidad. Isipin niyo na lang kung ano magiging kapangyarihan ng mga ito sa oras na taglayin nito ang kakayahan ng itim na mutya na pangil ng kidlat. Matapos naman yung mailahad ng tatay niya, agad yung tumayo habang inaabisuhan siya na sumunod. Ito ang pinakamahalagang linggo, anak. Taon-taon ko itong ginagawa at ni minsan wala pang nakakalusot sa mga yan. Pero dahil sa paglipas ng dekada at milenyo, batid ko na lumalakas na rin ang mga ito. Kaya sa kabila ng aking abilidad, nababahala pa rin ako na baka magkaroon ng pagkakataon sa aking buhay na hindi ko na sila mapigilan. Wika ng tatay niya. Nabanggit din ito na nais nitong matuto ng maaga si Manyo upang kung sakali mang manghina siya, magkakaroon siya kaagad ng tagapaghalili niya. Ngunit bago niya yun matupad, kailangan niyang maipakita sa kanyang anak na totoo ang lahat ng kanyang sinasabi. Siyempre, mas lamang pa rin ang mga batayan kumpara sa pawang sabi-sabi lang. Matapos nitong magsalita,
tinahak nila ang daan patungo sa gitna ng sementeryo. Masukal at matalahib ang lugar, gawa ng hindi ito gaanong napupuntahan ng mga tao. Pinangingilagan din yun ng karamihan, buhat sa mga agam-agam ukol sa mga ligaw na espiritong naninirahan doon. Kaya naman sa paglipas ng mga taon, walang kahit ni isa ang naglakas ng loob na dito ilagay ang labi ng mga mahal nila. Ngunit base sa paliwanag ng ama ni Manyo, ang mga haka-hakang yon ay pawang produkto lamang ng kanyang imahinasyon. Sa pag-aasam niya na walang makapasok sa lugar, gumawa siya ng mga kaluluwa gamit ang mga buhay na salita. At para mabuo ang kwento ukol sa mga ito, sinimulan niya yung pakilusin sa pusod ng libingan. Ginawa niya ito hindi para layuan ito ng mga tao, bagkus ay para maprotektahan ang 6 na sagradong puntod. Pagtatapat pa nito na, sa pusod ng sementeryo, pawang ang labi lamang ng 6 na dibinong antingero ang nakalagay. Nasisiguro niya ito, gawa ng yung ama niyang naunang nagbabantay dito, ay inalis na ang lahat ng mga ordinaryong taong nakalibing doon. Kaya nila yun ginawa, bilang pagpapakita na rin ng galang sa mga labing kanilang binabantayan. Nang marinig naman yun ni Manyo, hindi siya nakasagot. Lahat ng sinabi nito halos wala siyang ideya kung talagang totoo. Basta ang nasa isip lang niya, hindi magsisinungaling ang tatay niya sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nila ang pusod ng sementeryo. At kagaya ng inaasahan, napapaligiran na yon ng mga talahib. May nakita rin siya roong 6 na patay na puno na halos ilang dekada nang naroon. Kung titingnan, napakarurupok na ng mga ito. Pero nung nilapitan niya ito, hindi man lang niya magawang mabali ang kahit pinakamaliit nitong tangkay. Sinubukan din niya itong putulin gamit ang sundang, subalit sa bandang huli nagkanda purol-purol lang ang mismong talim nito. Nang mapansin naman yon ng tatay niya, agad siya nitong tinawag. Pagdating nila sa isang puntod, bumungad sa kanya ang maliit na konkretong kubo. Malimit itong pinapagawa ng mga pamilyang may kaya sa buhay para masigurong nasa maayos na kondisyon ang puntod ng kanilang yumao. Ang pinagkaiba lang ng mga ordinaryong tirahan ng mga patay, hinulma ang kubong iyon ng isang dalubhasa. At kahit napakatagal na panahon ang nakatayo nito, makikita mo pa rin ng detalyado ang bawat simbolo at katagang nakaukit dito. Likas na nakamamangha itong tingnan, kaya sa sobrang pagkamangha niya, hindi niya na napansin ang mga kilos ng kanyang ama. Maya-maya pa, nagulat na lamang siya nang marinig niya ang pagbukas ng pintuan na gawa sa purong bakal. Pumasok na tayo. Marami pa tayong gagawin sa loob. Wika ng tatay niya, pagsilay niya sa kinaroroonan nito. Kaya naman nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali siyang sumunod. Pagpasok nila sa loob, nakita niya ang mga rebulto ng santo na nababalot na ng halaman at alikabok. Halos hindi na rin niya yun makilala, gawa ng kakulay na ito ng lupa. Pero nang magsimula ng magdasal ang tatay niya, nakita niya kung papaano ito unti-unting bumalik sa dati nitong estado. At sa isang kisap mata, napakalinis na ng buong paligid. Kapansin-pansin din ng mga liwanag na naroon sa mga santo, lalo na sa puntod kung saan nakalagay ang 6 na labi ng mga dibino. Paglalarawan ni Manyo sa lugar na yon, kakaiba ito kung ikukumpara sa mga pangkaraniwang libingan. Ang puntod kasi na nakita niya, napakalapad dahil sa hindi lang isa ang nagpapahinga roon. Gawa rin sa marmol ang himlaya ng mga ito, tapos bawat tipak ng marmol may mababasa kang dasal na ayon sa tatay niya para sa proteksyon ng mga labi. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na mas lalong naging abala ang tatay niya sa pagdarasal. May mga iniihip na rin yun sa paligid hanggang sa dahan-dahan na nitong kinuha ang susi na nakatago sa loob ng kanyang damit. Purong ginto ito at base sa susing yon,
mukhang ginagamit ito sa pagbukas ng hindi pangkaraniwang bagay. Maya-maya pa, ipinasok ito ng kanyang ama sa isang maliit na butas sa ilalim ng puntod. At paghigpit niya rito, gumana ang mga mekanismo na siya namang nagtulak sa mga tipak ng marmol hanggang sa maiahaw na nito papaitaas ang 6 na ataul. Gawa sa bakal ang mga ataul, pero ang nakapagtataka, bakit hindi man lang ito dinapuan ng konting kalawang o hindi naman kaya'y alikabok buhat sa tagal na nitong pagkakabaon. Dala ng kuryosidad, marahan niya itong nilapitan kung saan pagsilip niya sa ibabaw, nakita niya ang maamong mukha ng dibino na parang natutulog lang. Matapos niya itong masilayan, dali-dali yung ibinalik ng kanyang ama sa orihinal nitong pinaglalagyan. At nang maisara na nila ang puntod, nagmamadali yung lumabas. Wala siyang ideya sa kung ano ang gagawin nito, pero pakiramdam niya may nangyayari na hindi niya alam. Paglabas nila ng puntod, napansin niya na madilim na ang buong paligid. Habang siya ay nagmamasid, dali-dali namang isinarado ng kanyang ama ang bakal na pinto ng himlayan. Akala niya pagkatapos noon uuwi na sila, pero paglapit nito sa kanya, inabisuhan siya nito na dumikit sa pinto. Dagdag pa ng tatay niya, wag na wag siyang aalis sa lugar na yon hanggat hindi nito sinasabi. Kaya naman nang marinig niya ito, hindi na siya nagtanong. Agad niya itong sinunod habang bakas sa kanyang muka ang matinding pagkagulat. Segundo pa ang dumaan, may nakita siyang 2 lalaki na bigla na lamang lumitaw sa kanilang harapan. Sa itsura ng mga ito, mukhang galing yun sa baryo, pero ang nakapagtataka, bakit may mga suot itong kwintas na kakaiba? May mga marka rin yun sa muka, tapos kapansin-pansin ang daladala nitong sundang na parang kahalintulad ng punyal ng tatay niya. Matapos naman niya yung masilayan, tahimik lang siyang nagmasid sa tabi. Maya-maya pa, dito na kumilos ang kanyang ama habang paulit-ulit nitong sinisindak ang mga nilalang. Pagharap naman ito rito, gumuhit ito ng pahalang na linya kasabay ng pagwika nito ng, "Ito ang pagitan ng lupa na pwede niyong apakan. Sino man ang lumagpas, mamamatay sa aking mga kamay." Pagkasambit nito ng mga kataga, walang pag-aalangan nitong hinugot ang punyal. Matapos niya yung gawin, tinitigan niya yon ng mata sa mata sa paniniwalang nasisindak ito sa mga katagang binitawan niya. Ngunit imbis na matakot ang mga nilalang, ngumisilang naman ang mga ito na parabang hindi nila alintana ang kanilang mga narinig. Di nagtagal, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Manyo nang makita niya ang mga itong humihiwa ng malalim sa mga palad nila kasabay ng pagsambit ng mga engkantasyon. Pagtulo ng dugo nito sa lupa, bigla yung dumaloy habang naglilikha ng kakaibang simbolo. At sa isang kisap mata, nakarinig siya ng mga dagungdong sa lupa kasabay ng pag-ahon ng kakaibang nilalang sa likuran ng mga ito. "Pagmasdan ninyo ang bunga ng ilang taon naming pakikiisa sa mga dyablo. Magsipaghanda kayo dahil ngayon na ang araw na kukunin namin ang matagal na naming pinapangarap." Sigaw ng isa sa mga ito na sinabayan naman ng atungal ng nilalang na nilikha gamit ng dugo. Matapos naman itong makapagsalita, agad yung nakaramdam ng panghihina. Pagsilay naman dito ng kanyang ama, mahinahon ito roong sumagot ng, "Pasensya ka na, pero kagaya ng lahing pinagmulan mo, kabiguan lang din ang naghihintay sa inyo." Pagkasambit dito ng tatay niya, sa kumpas ng kamay nito na kagawain ng lagusan na dinaanan ng puting lobo na merong 3 buntot. Doble ang taas nito sa kalabaw, kaya naman nang masipat yon ang nilalang na tinawag ng 2, halos hindi nito maiwasang manghina at masindak sa nasilayan niya. Subalit dahil sa nilikha yun ng ritual, wala itong nagawa kundi ang sumugod
alinsunod sa utos ng dalawa nitong Panginoon. Paglapit naman ng nilalang sa tinawag ng tatay niya, bigla siyang humanga ng lapain ito ng lobo ng walang kahirap-hirap. Sinubukang lumaban ng nilalang pero hindi umubra ang lakas nito. At sa loob ng ilang minutong pagbubuno ng dalawa, tuluyan na rin yung natalo ng alaga ng tatay niya. Matapos ang pangyayari, muli itong lumikha ng lagusan para pauwiin ang nilalang na kanyang tinawag. Matapos nun, mabilis na bumalik ang katahimikan sa paligid. Hindi nagtagal, dito na rin nila nasilayan ang dalawang lalaki na kasalukuyang iniinda ang hapdi ng sugat at rebuelta ng ritual nila. Sa estado rin ng mga ito, mukhang hindi na yon magtatagal, kaya bago pa man ito makaisip ng kahit na ano, tinapos na yon ang tatay niya. Gamit ang punyal, mabilis nitong hiniwa ang leeg ng dalawa upang putulin ang pangunahing ugat na nagkokonekta sa kanilang mga utak. Pagbagsak naman ng mga ito sa lupa, dali-dali niya itong kinaladkad hanggang sa makarating na sila sa labas ng kanilang tahanan. At kagaya ng mga nauna nitong nakalaban, muli itong gumawa ng uka na paglilibingan ng kanyang mga biktima. Bandang 4:00 na ng madaling araw natapos ang trabaho nito, kaya si Manyo noon hindi maipagkakailang puyat na. Pagtungtong ng sumunod na araw, dito pa lamang nila napag-usapan ang tungkol sa mga pangyayari. Isa-isa yung idinetalye ng tatay niya para naman kahit papaano maunawaan niya ito at magkaroon siya rito ng ideya. Ang kaso lang, dahil sa dami ng paghahanda, konting detalye lamang ang kanyang nakuha. Naunawaan naman niya ito, kaya hindi na rin siya nangulit pa. At pagkaraan pa ng ilang araw, kapansin-pansin na ang mga bagay na inililibing nito sa lupa. Mabuti na lang talaga, walang inilibing noong mga oras na yon, kaya medyo nakabuelo sila. Hindi naglaon, pagtungtong ng gabi ng linggo, tahimik na nagbantay ang tatay niya sa paligid. Bandang 4:00 pa lang ng hapon, nakasarado na ang kanilang tahanan. Pagtalikod ng araw sa kalupaan, gumawa ito ng malaking siga sa labas ng bahay. Purong dahon ng nyog ang ginamit nito, kaya naman lumaki ng lumaki ang apoy. Napakaliwanag na noon sa labas nila, subalit ng dahan-dahan na yung naapula, dito na siya nakaramdam ng hindi maipagkakailang panganib. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na manginig ang kanyang tuhod dahil lamang sa presensyang nararamdaman niya na sumasabay sa hangin. Nang mapansin naman yon ng tatay niya, agad siya nitong nilapitan, sabay ihip sa kanya ng dasal. Magpakatatag ka, anak, sapagkat hindi lang yan ang iyong makikita. Maya-maya pagdating ng mga nilalang, masasaksihan mo ang katotohanang pilit ko sa iyong tinatago. Nang marinig niya ang sinabi nito, napalunok lang siya ng laway. Takot na siya noong mga sandaling yon, pero pinili niyang magpakatatag. Naisip niya na walang mangyayari sa kanya dahil naroon ang kanyang ama. Pagpatak naman ng 6:00 ng gabi, nakarinig na sila ng mga paghuni na mabilis na kumalat sa lahat ng direksyon. Alam ng tatay niya na paparating na ang mga balbal, kaya agad yung gumawa ng lagusan para makahingi ng tulong sa mga nilalang na matagal na nitong kaibigan. Matapos niya yung gawin, lumabas sa lagusang yon ang ahas na tumitilaok na halos 10 dipa ang haba. May kasakasama rin yung kambing na hindi nalalayo sa tao ang wangis. Ang mga ito ang inutusan ng tatay niya na pumrotekta sa kanya. Pagkababa naman ito ng kautusan sa mga nilalang, agad yung lumabas ng bahay. Wala pa man yung nakikitang mga nilalang, muli itong gumawa ng lagusan para palabasin ang lobong may 3 buntot. Umihip din ito ng mga dasal sa paligid bago nito isinuot ang kwintas na may pangil na palawit.
Nang maihanda na nito ang kanyang sarili, lumapit ito sa patay na puno para kunin ang piko. Pagkahawak naman ito ng piko, nakita ni Manyo kung papaano gumalaw ang punong lagi nitong kinakausap. Hindi niya mawari kung ano ang nangyayari sa punong yon, ngunit dahil sa kanyang mga nakita, di na siya nagulat pa. Basta, pagkabunot nito ng mga ugat, dali-dali itong lumapit sa tatay niya at naghintay sa pagdating ng mga nilalang na makakalaban nila. Ilang minuto pa ang lumipas. Mula sa kalangitan, may narinig siyang tunog na parang bumubulusok patungo sa kanilang tahanan. Pagtingala niya, dito niya nasilayan ang parang mga anghel na papalapag sa lupa. Hindi niya kaagad nasipat ang mga itsura nito, gawa ng binabalot yon ng kani-kanilang mga anino. Subalit nang tuluyan na itong lumapag sa harapan ng tatay niya, nasipat niya ang mga nilalang na hindi nga nalalayo sa mga anghel ang itsura. Yun nga lang, sadyang nakakapangilabot ang pagmumukha ng mga ito, gawa ng bukod sa mga humpak nitong pisngi, may mga galamay din yun sa kanilang mga bunganga na parabang ito ang kanilang mga dila. Naglalabas din yun ng kakaibang huni na may hahalin tulad mo sa huni ng isang ibon. Pag-atungal naman ng mga nilalang na yan, hindi na ito nagdalawang isip na sumugod. Kaya naman ang masipat ito ng tatay niya, agad itong humawak sa isinuot nitong kwintas, dahilan ng biglaan itong paglaho. Sa isang kisap mata, nakita niya itong lumitaw sa harapan ng isang nilalang habang nakatarak na sa may bandang puso nito ang daladala nitong piko. Matapos ang pangyayari, muli itong naglaho para atakihin pa ang ibang papalapit sa kanila. At sa loob ng kalahating oras, walang tigil ang pakikipaglaban ng mga nilalang. Ayon kay Manyo, na kahit napapangibabawan na yon ng tatay niya, hindi nila yon basta-bastang natatalo. Kahit kasi magtamo ito ng malulubhang pinsala, nagagawa pa rin itong tumayo at makipaglaban. Yung iba nga, kahit pugot na ang ulo, nagagawa pa ring sumugod. Dahil dito, kung kaya't hindi yon tinantana ng tatay niya, hanggat hindi niya ito naaalisa ng mga binti at paa. Hindi pa yun nakontento, sinunog pa nito ang mga labi ng itim na anghel para lamang masigurong di na ito makakabangon pa. Matapos naman yung malipol ng tatay niya, narinig nila ang atungal sa pinakagitnang bahagi ng sementeryo. Alam nito may nangyayaring digmaan sa lugar na yon, kaya hindi na ito nagdalawang isip na tumakbo. Paglaho nito sa kanyang paningin, dito na siya nagkaroon ng lakas ng loob para sumunod. Kampante siya noong lumabas ng bahay dahil sa alam niya na poprotektahan siya ng mga kaibigan nitong nilalang. Ilang metro ang layo mula sa tahanan, dahan-dahan ang binalot ng kadiliman ng paligid. Maya-maya pa, pagbalot ng katahimikan sa parte ng sementeryo kung saan siya naroon, unti-unti na rin siyang nakaramdam ng matinding takot. Yung paa niya hindi na makakilos, kaya nang mapansin ito ng kaibigan ng tatay niya, pinag-igihan na ng mga ito ang pagbabantay sa kanya. Di nagtagal, may nasipat siyang balbal na gumagapang sa puntod. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig at nang makakuha na ito ng sapat na distansya mula sa kinaroroonan niya, walang kaabog-abog siya nitong nilundagan. Ngunit di pa man yun nakakalapit, nagawa na itong mapuluputan ng ahas kasabay ng agaran nitong pagtuklaw sa leeg. Mabilis na kumalat ang kamandag nito, kaya bago pa man makapumiglas ang nilalang, nalusaw na yon na parang kandila. Matapos ang pangyayari, agad naman yung itinapon ng ahas papalayo. Nang masipat nyo ni Manyo, tsaka pa lamang bumalik ang kanyang wisyo. Nang makaipon na siya ng lakas ng loob, mabilis niyang tinahak ang daan patungo sa himlayan ng 6 na dibinong antingero. Ang kaso lang, hindi pa man siya nakakalapit, bumungad sa kanya ang mga balbal na patuloy na nakikipaglaban sa mga patay na punong nagkaroon ng buhay.
Kasama yun ng tatay niya, habang matapang nitong ipinagtatanggol ang himlaya ng mga antingerong pinoprotektahan nila. Maya-maya pa, nang tuluyan na nitong magapi ang malaking porsyento ng mga kalaban, wala nang nagawa ang mga natira, kundi ang umatras. Pagsilay naman niya rito, dali-dali naman siyang tumakbo papalapit sa tatay niya. At nung magkalapit na sila, dito na rin niya nasilayan ang dami ng mga itim na anghel na napaslang ng mga nilalang na nagbabantay sa puntod. Ayon sa kanyang ama, ang labi ng mga ito ang magsisilbing pataba ng puno. Makakatulong yon upang mapagtibay pa nila lalo ang kanilang mga katawan, nang sa gayoy hindi sila basta-bastang mapasuko ng kalaban. Dagdag pa nito na, madali lang kung titingnan ang kanilang mga ginagawa. Pero yung mga nilalang na yon, hindi kayang patayin ng mga ordinaryong antingero. Sadyang nagtatangan lang sila ng sinaunang kakayahan, kaya hindi sila nahihirapan. Nang mabanggit naman yon ng tatay niya, wala siya halos masabi. Duman pa ang mga araw, nagpatuloy ang ganoong pangyayari hanggang sa matapos ang linggo ng Semana Santa. At nang makalipas na ito, unti-unti na ring bumalik sa normal ang mga nangyayari sa sementeryo. Kalaunan, dala ng takot at pagkabahala ni Manyo, nagdesisyon na rin siyang magsanay. Alam niya na mahalaga ito dahil hindi niya alam kung kailan darating ang panganib. Magmula noon, marami na siyang natutunang lihim na karunungan. Dekada pa ang lumipas, nang tumanda na ang tatay niya, ipinasa nito sa kanya ang karunungang minana nito sa mga ninuno nila. Tinanggap naman yun ni Manyo, pero sa isang kondisyon. Gusto niyang magkaroon ng pamilya. Nagawa naman niya ito pero hindi ito nagtagal. Dahil sa bawat karunungang dala niya ay ang rebuelta nito para sa mga ordinaryong taong nakapaligid. Nung isilang ng asawa niya ang panganay nila, naging biglaan ang pagpanaw nito. Bagay na naging daan para maunawaan niya kung bakit lumaki siya ng walang kinikilalang ina. Ilang taon pa ang lumipas, kahit masakit sa kanyang parte, sinikap niyang buhayin ang kanyang anak para merong makapagpatuloy sa pinagpasapasahang trabaho ng kanilang angkan bilang tagapagbantay ng 6 na puntod ng mga dibino.